Hey guys! For this episode of Foodie Pinoy, magluluto tayo ng simple chicken teriyaki recipe. Stay tuned! Sa isang bowl, pagsamasamahin ang 3 tablespoon soy sauce, 4 tablespoon brown sugar, at 2 tablespoon vinegar. I-mix natin ito at iset aside muna. Maglagay tayo ng around 2 tablespoon na mantika sa ating pan. Cast iron pan ang gagamitin ko kasi maganda siyang gamitin sa pagsisear ng chicken. Around 700 grams of chicken ang lulutuin natin. I-sear natin ang chicken for 2 to 3 minutes using medium heat or until lightly brown na ang edges. Ang next step ay bawasan ng oil sa pan at igisa ang 2 cloves of garlic using low-medium heat or until fragrant. Ibalik na natin ang chicken sa pan. At this point, ilalagay na natin yung soy sauce mixture. Haluin natin ito until mag-evaporate at mag-thicken ang sauce. Pwedeng lagyan ng cover for 5 minutes para ma-ensure na luto na ang loob ng chicken. So, habang iniintay natin itong maluto, don't forget to subscribe to our channel at manood na iba pa naming videos. Marami kaming recipes na pwedeng-pwede nyong idagdag sa weekly menu nyo. Flip lang natin ang chicken from time to time para well-coated ng sauce ang chicken. Ganito na ang magiging itsura niya kapag evaporated na ang sauce. At this point, pwede na nating i-turn off ang stove. Kainan na! Ito na ang ating simple chicken teriyaki recipe. Very easy to prepare at very accessible din ang mga ingredients na ginamit. Pwedeng-pwede nyo itong idagdag sa weekly menu nyo. Sa sides, pwedeng partner dito ang steamed broccoli or kung anumang type nyo na vegetable. Enjoy! Until next time, this is Foodie Pinoy saying goodbye and it's a wrap!